Saan yun? Mapita Falls. Wala naman nakalagay. Walk, pathway, walk. Wow. Wow, what a view. Woo! Ganda. Sarap man. Woo! Ang ganda rito. Yan ang view. Wow. Oh, beautiful. Alright. Ang ganda. Wow. Hindi nakikita natin doon kanina sa taas na yun. Ganda oh. Yun yung taas kanina oh. Yung view deck. Ang ganda. Oh, nag-green-green na yung bundok oh. Saan yun? Saan tayo? Saan tayo? Yun lang. Wala pa na tayo pwede pagtanungan. Hahaha. Woo! Ang ganda naman ng bundok na yun oh. I love it. Wow! Ang ganda. Tanungan natin dito. Sa falls sir, falls. Papunta saan to? Falls sir, Mapita Falls. Oo. Mapita? Oh, may falls daw eh. Dito sir? Papunta saan ito sir? Hindi ko alam, dead end na kanina kaya bumalik kami. Ah, dead end na? Meron yan? May dead end siya. Kaso may rough road din. Ah. Isa, hanggang bridge. Pero may ilog doon sa baba. Wow, manen. Ang ganda-ganda man ang view. Wow. Yun oh. Quality. May tulay daw eh, di ba? Sabi na. Yun oh, ganda oh. Ito yung nakikita natin sa beauty kanina, di ba? Wow. Ang ganda. Mag-drone kaya tayo? No? Ang ganda oh. Wow, what a view. Quality. Grabe oh. Woo! I love it. Woo! I love you Pangasinan. Ang ganda. Ang lupit mo. Nakakawala ng stress dito. Ganda talaga oh. May kalsada pa dun oh. No? May hinuhukay.
ang view oh. Tapos hindi naka-record yung camera no. Ang layo pa. Sanga-sanga, daming kalsada. Meron pa isa doon ginagawa oh. Wow, beautiful. Ayun oh, yung ilog. Oo, sinasabi nila. Yan oh, ilog yan oh. Ang ganda oh. Parang walang dumadaan, tayo lang ah. Parang may ginagawa na naman dito kalsada oh. Tapos yun. Tapos doon no, lupa pa lang. Buti may nakasalubong tayo doon kanina. Sabi niya dead end. Ayan oh, ilog oh. Baka dyan may falls kasi may ilog eh. Malamang may falls. May ilog eh. Grabe, makakaahon ba tayo mamaya dito? Sobrang tarik oh. No. Ang lupit ng daanan dito ah. Maganda sana to, ano yung kung mainit ba no? Maganda. Dadayuin ng mga Dadayuin ng turista ito. Uy, bato. Wala man lang katao-tao. Grabing tarik nito Tamundong. Makaakyat kaya tayo nito mamaya. Hirap pa naman yung motor natin. May nagdiretso siguro dyan oh. Yan oh, sira yung ano. Eh wala na, lupa na. La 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 la. Na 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 na. Ah, ito yung tulay. Kasi nasabi niya. Ginagawa pa, no? Hindi pa tapos. Wala namang ilog, tuyo naman. Oh, wala katubig-tubig. Oh, wala kang katubig-tubig eh. Ibig sabihin, galing na rin siya dito kanina, ano? Umalik siya, sabi niya tulay eh. Oh. Sinabi nga niya dead end din, di ba? Di ba tapos? Ayan oh, hukahin pa lang dyan. Aakyat pa yan doon, no? Di ba sabi nung matanda may tulay? Ito yun, baka ito nga yun. Palipad na lang tayo ng drone dito.